Hi everyone, we're the chapter 16 and I am the first reporter, Musa Junor M. And we're going to tackle about in Gay Paris, 1889 to 90s. In the spring of 1889, Paris was full of excitement during the International Exposition, which drew thousands of visitors and caused hotel and rental prices to rise. Rizal, coming from the London, joined the variant Parisian life but remained dedicated to his work. During this time, he published his annotated edition of Morgan's Successos, founded the Filipino groups Kidlat Club and Indios Bravos, and wrote Por Telefono, a satire against F.R. Salvador Fonts. Noong tagsibol ng Paris, puno ng kasaysayan ang Paris dahil sa International Exposition. Dinagsa ito ng mga tao mula sa iba't ibang bansa kaya halos walang bakante, matuluyan at napakamahal ng upa nito. Dumating si Rizal mula sa London at bagamat abala sa kasaysayan at sa pag-ibig kay Adelina Baustid, hindi siya pinabayaan ng kanyang layunin na ilatala niya ang annotated edition ng Successos ni Morgan. Nagtatag ng dalawang samahan ng mga Pilipino, Kidlat Club at Indios Bravo, at simula noon, por telepono laban kay F.R. Salvador Fonts. In March 1889, Rizal had great difficulty finding a place to stay in Paris because the International Exposition attracted thousands of tourists. Hotels were fully booked and landlord raised rents, which frustrated him. For a short time, he stayed at the house of his friend Valentin Ventura on Rue Maubeg while finishing his annotated edition of Morgan's book. He then moved several times from one hotel to another and from one boarding house to another. Finally, he settled in a room small with two fellow Filipinos, Capitan Justo Trinidad, a refuge from Spanish tyranny, and former Governador Silo of Santa Ana, and Jose Albert, a young student from Manila. Noong Marso 1889, napakahirap humanap ng matirahan sa Paris dahil sa International Exposition na dinagsa ng libo-libong turista. Dahil dito, naubos ang mga hotel at tumaas ng husto ang presyo ng upa, bagay na ikinadismaya ni Rizal. Sa simula noon, tumira siya sa bahay ng kaibigan na si Valentin Ventura sa Rue Maubeg habang inaayos niya ang annotated edition ng aklat ni Morgan. Pagkatapos, ilang ulit siyang lumipat mula sa hotel hanggang boarding house. Sa huli, nakatira siya sa isang maliit na silid kasama sina Kapitan Justo Trinidad, isang dating Gobernador Silo na tumakas mula sa kalupitan ng Kastila, at si Jose Albert, isang batang estudyante mula sa Maynila. Although Paris was full of joy and social parties, Rizal remained focused on his serious work. He spent most of his time at the Bibliothèque Nationale, checking his annotations on Morgan's book, and his quarters, revising the manuscript in his free time. He dined with friends such as the Padre de Tavares, Ventura, Ramirez, and Rojas. He was especially close to the Pardo de Tavera siblings, Dr. Trinidad, Dr. Felix, and Paz, wife of Juan Luna, children of Don Joaquin Pardo de Tavera, an exile of 1872. According to Dr. Felix, Rizal was very fond of Philippine dishes. Masaya, puno ng kasayahan ang buhay ng Paris, ngunit nanatiling seryoso si Rizal sa kanyang gawain. Madalas siyang nasa Bibliothèque Nationale upang ayusin ang kanyang mga annotations sa aklat ni Morgan, at sa kanyang silid naman niya nireresiba ang manuskripto. Sa mga oras ng pahinga, bumisita siya sa mga kaibigan tulad ni Venturas, Ramirez, Rochas, at lalo na sa pamilyang Pardo
de Tavera. Malapit siya kina Dr. Trinidad, Dr. Felix, at si Paz, asawa ni Juan Luna. Mga anak ni Don Joaquin Pardo de Tavera na ipinatapon noong 1872. Ayon kay Dr. Felix, mahilig si Rizal sa mga pagkaing Pilipino dahil lamang siya ay isang Pilipino. Rizal often visited to the Bausted family at through the Basins, Edward Bausted, who had lived in Manila and married a Filipina from the Janato family, warmly welcomed Filipino to his Paris home and Biarritz villa. He admired Rizal's talents and introduced him to his daughter, Nelly and Adelina. During his stay in Paris, Rizal also focused on a language study. He mastered French, even preparing a textbook of exercises, and with Dr. Trinidad Pardo de Tavera, attended lecture on Oriental languages at the University of Paris. Madalas daw bumisita si Rizal sa pamilya Bausted sa Rue de Basins. Si Edward Bausted, isang mayamang negosyanteng Paresans na nakapag-asawa ng Pilipina mula sa pamilyang Janato, ay laging bukas sa mga Pilipino ng kanyang bahay sa Paris at Villa sa Biarritz. Namangha siya sa talino ni Rizal at pinakilala ito sa kanyang mga anak na sina Nelly at Adelina. Habang nasa Paris, pinagtuunan din ni Rizal ng pansin ang pag-aaral ng wika na naging bihasa siya sa Pranses. Gumawa ng aklat ng mga pagsasanay para sa mga mag-aaral at dumalo sa lecture tungkol sa Oriental languages kasama si Dr. Trinidad Pardo de Tavera sa University of Paris. On Sunday, he attended a fencing lesson at the studio of Luna, which were given by a French fencing master. He fenced with the Luna brother, which is the Juan and the Antonio. Valentin Ventur and the Bausted sister Nelly was a good fencer, and Rizal enjoyed crossing while with her. Moreover, he carried on his artistic hobby. He made 2 statues, which is the beggar and the maid, with a basket which he sent to Blumentritt together with an artistic wallet, or should I say pitaka, made of Philippines vine nito. Every linggo, dumadalo si Rizal sa fencing lesson sa studio ni Juan Luna na pinamumunuan ng isang French master. Nakikipagsabayan siya sa Luna Brothers kay Valentin Ventura at sa Bausted sister. Mahusay si Nelly sa fencing at madalas niyang nakakapagkalaban si Rizal bukod dito. Ipinagpatuloy din niya ang kanyang hilig sa sining o kanta. Gumawa siya ng 2 estatyo na bilang beggar at the maid with a basket na ipinapadala niya kay Blumentritt kasama ng isang likhang wallet na yari lamang sa nito mula sa Pilipinas. In March 1889, soon after arriving in Paris, Rizal formed the Kidlat Club, a temporary social group for young Filipinos such as Antonio and Juan Luna, Lauro Di Mayuga, Baldomero Rojas, Gregorio Aguilar, Fernando Gonan, Gregorio Pautu, and Julio Llorente. Its purpose was simply to let Filipinos enjoy their stay during the International Exposition, as Rizal explained to Blumentritt. It was named Kidlat, or lighting, because it was quickly formed and would vanish just as quickly after the exposition. Noong Marso 1889, pagdating ni Rizal sa Paris, bumuo siya ng Kidlat Club, isang pansamantala ng samahan para sa mga kabataang Pilipino tulad nina Antonio at Juan Luna, Lauro Di Mayuga, Baldomero Rojas, Gregorio Aguilar, Fernando Canon, Gregorio Pauto at si Julio Llorente. Layunin nito na magsama-sama at magsaya ang mga Pilipino habang ginaganap ang International Exposition. Ayon kay Rizal, tinawag itong Kidlat dahil mabilis itong naitatag at agad ding mawala matapos ang exposition.
tulad ng kidlat na mabilis lumitaw at naglalaho. In Paris, Rizal and his fellow Filipino transformed the Kidlat Club into the Indios Bravo. During a visit to the exposition, they saw Buffalo Bills, trope and admired the proud American Indians unashamed of their race. Inspired, Rizal taught his friend, "Why resent being called Indios? Let us make it title of honor and show the Spaniard our worth." Thus, the Indio Bravos was born aiming to prove Filipino talent, and strength. Member included Aguilera, Di Mayuga, Pauto, the Luna brother, Llorente, and Rojas. They trained in fencing, pistol shooting, and jiu-jitsu, which Rizal himself taught to demonstrate both intellectual and physical excellence. So, sa Paris, pinalitan ng Indio Bravos and ang kidlat na itinatag ni Rizal kasama ang mga kabayang ilustrado. Habang naglilibot sila sa exposition, nakita nila ang Buffalo Bill trope at humanga sa mga American Indians na may war paint at balahibo, matikas at walang hiya na ikanilang lahi. Doon sinabi ni Rizal na huwag tayong mahiya tawaging Indio. Gawin nating karangalan ito at ipinakita ng mga Kastilas na kaya nating maging dakila. Mula rito, nabuo ang Indio Bravos na may layunin ipakita ang talino at lakas ng mga Pilipino kabilang sa mga kasapi sina Aguilera, De Mayuga, Pauto at Luna Llorente. At Rojas, sila'y nagsanay na espada, baril at jiu-jitsu na itinuro mismo ni Rizal upang patunayan ang kakayahan ng mga Indio. In January 1890, Rizal's greatest achievement in Paris was the publication of his annotated edition of Antonio de Morga's Successos de las Islas Pilipinas, which is prepared at the British Museum and printed by Garnier Freires. He dedicated it to the Filipinos with a prologue by Professor Blumentritt. Blumentritt praised Rizal's scholarship, but pointed out to error, judging 16th century even by the 19th century standard and the unfair attack on Catholicism, since the abuses of friar did not mean the faith itself was bad. Despite these flaws, the work was considered an outstanding contribution to the Philippines historiography. Rizal chose Morgan's books because it was the most accurate and objective history of the Philippines by early Spanish writers. So sabi nga doon, noong Enero 1890, sa Paris, inilathala ni Rizal ang kanyang annotated edition ng Successos de las Islas Pilipinas ni Antonio de Morga na kanyang isinulat sa British Museum at ipinaglimbag ng Garnier Freires. Inaalin niya ito sa mga Pilipino at may prologue mula sa Professor Blumentritt. Pinuri ni Blumentritt ang husay ni Rizal bilang historiador, ngunit hinatikos din siya ng dalawang bagay: ang paghusga sa mga pagyayari noong ika-16 na siglo gamit ang pamantayan ng ika-19 na siglo, at ang labis na pag-atake ng Katolismo dahil ang mga sisisi ay ang mga pang-aabuso ng ilang praile, hindi ang relihiyong mismo. Sa kabila nito, itinuri pa rin ang aklat bilang isang dakilang akda na pangkasaysayan. Pinili Rizal ang akda ni Morga dahil ito ang pinakatumpak o pinakatama o pinaka-accurate o pinaka-definitely pataas na walang halong katang-isip sa mga isinulat na kasaysayan ng Pilipinas ng mga unang manunulat na Kastila. Doon lamang po at maraming salamat. Ulit, I am the first reporter,
Musa Junor M. A pleasant day to each and everyone. My name is Asnara G. Magumnang. So now, I will tackle the International Association of Filipinologists. So, dahil nga nakatuon yung atensyon ng mundo sa International Exposition in 1889 in Paris, take advantage ito ni Rizal para i-establish yung kanya, which is the International Association of Filipinologists. Ibig sabihin, from the word association, ibig sabihin, ito ay isang samahan na kung saan layunin nito na pag-aralan at itaguyod ang kultura, wika, yung mga kasaysayan natin na nangyari noong sa panahon ni Rizal para ipakilala yung ating kultura. So next is, at pagkatapos nito nagkaroon ng inaugural convention sa French capital. So bago magkaroon ng inaugural convention, pinaalam muna ni Rizal kay Blumentritt, nagbigay siya ng letter. Sa taong January 14, 1889. So, at dahil binigyan ni Rizal si Blumentritt ng letter, sinuportahan naman ni Blumentritt yung ginagawa ni Rizal. Next is and also he wrote a document that advertise or describe the International Association of Filipinologists, and it aimed that the association is examining and understanding the Philippines using objective evidence and analyze past events and development, or yung mga historical na nangyari sa ating bansa. To gain a deeper and more accurate understanding of the country, or of our country during the Rizal days. Next is there are officer. An officer was followed as president. Yung president of that organization is si Dr. Ferdinand Blumentritt, isang Spanish. Next is Vice President. Vice President Mr. Edmond Blochot, isang French. Councilor, ito si Dr. Reinhold Ross, isang Anglo-German. At isang councilor din na si Dr. Antonio Regidor, isang Filipino-Spanish. So next is the secretary, si Dr. Jose Rizal, isang Filipino. So, dahil hinold ni Jose Rizal yung inaugural convention, is nag-imbita siya ng mga scholar ng Europa. At ito ay sina Dr. Ross, Dr. Hule, Dr. Jagar, Dr. A.B. Mayer, Dr. Kern, Dr. Zepalak to take the part in the proceeding. Pero unfortunately, hindi natuloy yung inaugural convention na ginawa ni Rizal dahil nalaman ng French government na may nangyayaring may palihim na nangyayari during the International Exposition. Ito yung ginawa nila na International Association in Filipinologists. So, next is Filipino College in Hong Kong. So, sa Hong Kong, nakaimbento naman ng proyekto si Rizal. In Filipino College in Hong Kong, ito naman yung dito nakaimbento si Rizal ng proyekto sa Paris na nabigo rin dahil ang kanyang planong magtatag ng isang modernong kolehiyo sa Hong Kong o modern college. Sumulat siya sa kanyang kaibigan na si Jose Maria Basa tungkol sa bagay na ito. At ayon kay Rizal, ang kolehiyang ito ay naglalayong
Lalayo nito na sanayin at turuan ang mga lalaking may mabuting pamilya at pinansyal na paraan alinsunod sa mga pangangailangan ng modernong panahon at kalagayan. At dahil dito, may isang Pilipino na mayaman si ito ay si G. Caduan, na natulungan si Rizal na makalikom ng 40,000 bilang paunang kapital niya para sa kanyang pagkokolehiyo. But unfortunately, hindi natuloy yung pag-establish ni Rizal sa kanyang project. At a years later, sa panahon ng kanyang pagkatapon sa dapitan, nakahanap siya ng isang paaralan para sa mga lalaki. So, next is por telepono. Nabanggit na natin noon na alam naman natin na 'di ba pinagtanggol ni Rizal yung Nole dahil sa pananakop ng mga Espanyol. Isa na dito si Fray Jose Rodriguez. So sa pamamagitan ng pagsulat na iyon, sa pamamagitan ng pagsulat ng isang satirical booklet na pinamagatang The Vision del Fray Rodriguez. Noong paglagas ng 1889, sumulat siya ng isang satirical na gawa sa pinamagatang Por Telefono. Por Telefono, at bilang tugon sa isa pang maninirang puri na si Ferdinand Salvador Font na siyang may pakana sa pagban or pagbabawal sa ginawa ni Rizal na Nolami Tangere. Next, ang por telepono ay inilathala sa anyong booklet sa Barcelona noong 1889 at tinanggap ni Rizal ang mga nakalimbag na kopya mula kay Mariano Ponce, gaya ng isiniwalat ng kanyang liham sa huli. So, sa pulyetang ito, sa ilalim ng author na si Dimas Alang, isa sa mga panulat ni Rizal. So, dahil dito, inilalarawan nito sa nakakatangog at si Padre Font at isang fraile sa kumbento ng San Agustin ng Maynila. So, because of this, Rizal demonstrate the por telepono hindi dahil sa kanyang taglay hindi dahil sa may tinataglay siyang katalinuhan, kundi para i-guide tayo about sa future and to help at para mapabilis yung komunikasyon natin. So, noong 90s, the Philippine Metropole or Madrid, kilala sa tawag ng Madrid, nagkaroon ng ugnayan through the telephone wires installed by Angono Catalan called Transoceanic Telephone Company. At dahil sa naimbento ni Rizal na por telepono ay mas napabilis yung komunikasyon at dahil kay Rizal ay yung inimbento niya ay hanggang ngayon ay siya rin ginagamit natin. Maaring may nagbago o may idinagdag sila o binago nila nabago yung teknolohiya, pero the first radio telegraph signal received by Marconi across the Atlantic in 1901. So, pagkatapos noon, 12 years after that is no. Bayan mo kapag ito nga sila po. So, 12 years So, 12 years after the publication of Rizal por Telefono. Next is the Rizal and the Busted Sister. So, si Rizal ay nagkaroon ng romantic relationship in Paris. Ito ay si Adelina Busted. Isa sa mga magkakapatid. Isa siya sa younger sister ng Vivacious Nelly. At si Adelina ay isang athletic at tahimik at may dignity and also. So, si Luna ay nagustuhan niya si Nelly.
Si Nelly ay nagustuhan niya si Luna dahil sa pagiging magarang na tao ni Luna. So, si Rizal at si Luna ay parehong dayo sa lugar na 'yon. At si Nelly na-attract siya sa talento ni Rizal at sa katalinuhan niya. At kalaunan nagustuhan rin ni Rizal si Adelina. Pero sa kabila nun ay sinabi ni Rizal kay Luna na wala siyang anything na balak kay Adelina, bagkus pinromote pa ni Rizal yung shoots na ginagawa ni Adelina. Dahil ni Adelina. Pero huli na ang lahat dahil hindi gusto ni Adelina si Luna. Noong 1891, nagdadalamhati si Rizal dahil sa paparating na kasal ni Leonor Rivera kay Henry C. Keating. At si Henry C. Keating, binisita niya ang pamilyang Bosted sa Biarritz. So next is, on December 25, 1889, that was a winter day. So si Rizal ay may ka-roommate na si Jose Alberto, kasama niya sa isang room. So, si Rizal ay may ka-roommate na si Jose Alberto. Alberto sa isang maliit na kwarto. At inoccupied yun ni Kapitan Jose Trinidad. So, dahil Christmas is nag-ambag-ambagan sila to celebrate the Christmas. They use enough money to celebrate the Yuletide. Ibig sabihin, from the word Yule, it's an old word. It's an old word originally from originally from the Norse and Germanic traditions that referred to a winter festival celebrated around the winter solstice. So tide naman ibig sabihin ito yung means ito yung season or period of the time. Ibig sabihin Yule. Tide means ibig sabihin ito yung the Christmas season. So the Christmas season, so nag-prepare sila Jose Rizal, Jose Alberto at si Kapitan Jose Trinidad is nag-prepare sila ng chicken, gulay at kanin. So ito na yung huling Christmas dinner ni Rizal sa Paris. Pagkatapos ng bagong taon, si Rizal ay bibisita sa London. Si Rizal ay bumisita sa London. So, at hindi alam ng mga biographers or mananalambuhay na bibisita si Rizal sa London. So, may tatlong purpose yung pagbisita ni Rizal sa London. So, nagtataka yung mga biographers, bakit ba bumisita si Rizal sa London? So, merong tatlong reason na naayon sa curiosity ng mga biographers. So, number one is, ito yung upang ikumpara ang kanyang ginawa sa printed na ginawa mula sa Morgan Successos with the original copy in the British Museum. Pangalawa, ito yung para bisitahin si Gertrude Becket. Si Gertrude Becket, ito yung anak siya ng landlord ni Rizal sa Paris. So, binisita lang ni Rizal si Gertrude Becket kasi dahil magkaibigan, dahil bago pa man umalis si Rizal is magkaibigan na si Becket at si Rizal.
In the middle of January 1890, bumalik siya sa Paris at nakaramdam siya ng sakit ng ulo. Sakit ng ulo. At hindi pala alam ni Rizal is may kumakalat na pala na sakit sa Europa. Ito yung tinatawag ng influenza na influenza. At mabuti na lang ay hindi nahawaan si Rizal. So, that's all po. Thank you and have a nice day.